Hello guys, welcome po sa aking YouTube channel. Tayo po ay mag-unboxing ng robot vacuum cleaner guys. Ito po yung box niya. Ayan po siya. Ikakabit nyo lang po yun siya sa cellphone. Pwede po nyo yung siyang gamitin sa cellphone. O kaya naman, mayroon naman po siya ditong mga sa loob. Yan po yung remote control niya at saka yung mga gagamitin para doon sa robot. Yan po yung niya, pang dusting. Ito gagamitin po ito doon sa tubig para pang mop sa floor. O kung ano man na yung gusto ninyong ipalinis sa robot ninyo guys. Yan po yung manual. Meron po siyang English at saka yung mga English, Dutch, saka Spanish, France. Ayan, dami ng niya, robot vacuum cleaner to yung niya. Ang hindi po ninyo dapat gawin dun sa robot ninyo guys. Ito po yung niya. Tapos, ito po yung pampalit ninyo doon sa ginagamit ninyo guys. Ito yung niya. Yan, panlinis. Ito, yung parang para kunin niya yung mga dumi doon sa floor. Ito naman yung dustbin, yung paglagyanan ng mga dumi sa loob na kinukolekta niya. Ayan. Yun po yung mga instruction niya para anuhin po ninyo. Ayan siya guys. Ito yung lalagyan ng kung gusto ninyo mag-mop siya gamit ng tubig. Cleaning the water tank. Ayan. Yung mga instruction niya. Ito yung pang dustbin at saka ito naman yung tubig pang mop ninyo. Yan yung gamit niya. Yan guys, lalagyan nyo lang po ng tubig ito para kusa na siyang mag-flow ng water. Yan. Dito po nyo ilagay yung tubig bago nyo i-close. Ayan guys. Let's start na maglinis. Auto cleaning. Back to charge.
Start charging.